Magandang umaga po sa bawat isa. Amen. Ang pag-aaralan po natin ngayon, pasensya na po, tabihan nyo na lang po ating mga bisita. Dahil hindi po ako masyado mag-English. I'm not eloquent, okay? I'm not Moses. I'm not eloquent in English, okay? Pero Tagalog po tayo ngayon. Pasensya na po sa aming mga banyaga na bisita. Pero ang pag-aaralan po natin ngayon, ang title po nito, The Grounds of Becoming a Reprobate. Actually, sa mga bisita po namin na ngayon pa lang nakarating dito, ang reprobate doctrine po ay hindi po malabong doktrina. Okay? Amen. Malinaw po itong doktrina sa Biblia. Okay? Dahil 10 taon na po ako sa mga Baptist churches at hindi ko po yun naririnig sa mga pulpit. Right. Kasi hindi po ito binabanggit sa pulpit. Yeah. Bakit? Controversial po kasi siya. Marami kasi siyang itatouch. Okay? Matatouch niya yung mga false prophet, matatouch niya yung mga homos, Right. okay? Matatouch nila yung sarili nila. Okay? So, punta po tayo sa Romans chapter 3. Romans chapter 3. Lay ko muna po yung foundation kung ano po yung reprobate doctrine. Romans chapter 3. Romans chapter 3 verse 22. Sabi doon, even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ. So, Romans chapter 3 verse 22, ulitin ko, even the righteousness of God, which is by faith, okay, of Jesus Christ, unto all and upon all them that believe, for there is no difference. So, ibig sabihin, huwag niyo kami misinterpret, no? Ang kaligtasan po ay para sa lahat. Okay? Para lahat ng tao may pagkakataong maligtas. Right. Ibig sabihin, hindi ka pinanganak na reprobate. Right. Tama? Right. Hindi ka pinanganak na false prophet. Hindi ka pinanganak na homo. Okay? So, ibig sabihin, lahat ng tao ay may pagkakataong maligtas. Okay? Pero may mga tao na inireject yung kaligtasan. Right. Yun yung pag-aaralan po natin yan. Punta po tayo sa Romans chapter 1. Romans chapter 1, verse 18. Sabi po dyan, Romans chapter 1, verse 18, sabi po dyan, for the wrath of God is revealed, okay, from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Pansinin niyo po yung first sentence po ng verse. For the wrath of God is revealed. Ibig sabihin, yung judgment ng Diyos, yung galit ng Diyos, hindi ito sekreto. Right. Okay? Makikita natin tong lahat. Okay? We will see it. Hindi ito tago na ay siya, siguro dyan siya ng Panginoon. Hindi. Lahat ito makikita natin. Ang judgment ng Diyos para sa mga unrighteous men ay makikita natin to. Makikita ng mga mata nating lahat. At sabi pa dito, sabi pa sa pangalawa, who hold the truth, okay? For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness, who hold the truth in unrighteousness. So, ibig sabihin, hawak nila yung totoo. Okay? Hawak nila yon, pero hindi nila tinuturo. Okay? Alam nila yung totoo, alam nila yon. Okay? Alam nila yon, pero hindi nila pinaniniwalaan. Okay? Punta po tayo sa Jeremiah. Kanina pong binasa natin. Jeremiah chapter 6, verse 17. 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 Nasabi po dyan, also I set a watchman over you. So, ibig sabihin, merong watchman, merong tagapagmasid. Kung watchman, di ba? Tagapagmasid. Watchman over you, saying, hearken to the sound of the trumpet. But they said, okay? Pansinin nyo to, no? But they said, we will not hearken. Okay? Ang sabi ng Panginoon, meron akong itinalaga dyan na tagapagmasid. Pakinggan nyo siya. Anong sabi ng iba? Hindi kami may kinig. Okay? Anong reprobate? Di ba ang daan patungo sa kaligtasan, panampalataya natin ng Panginoon. Tama? Tanggapin natin siya bilang Panginoon tagapagligtas. Yun yung daan natin papunta ang kaligtasan. Liligtas na tayo. For whosoever believeth should not perish but have everlasting life. Okay?
meron pong opposite nun. Ano yung opposite nun? Yun yung reprobate. O opposite nun, para hindi ka maligtas, ano gagawin mo? Di ba, pag tinanggap natin, ano yung opposite nun? So, pero paano yung hindi tumanggap? Di ba? Sila yon, yung mga reprobate. Hindi sila, punta tayo sa John, para masuportahan ko to. John chapter 12, verse 37. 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 Ang sabi po dyan, but though he had done so many miracles before them, yet they believed not on him. Okay? That they say, that the saying of Isaiah the prophet might be fulfilled, which he spake, Lord, who hath believed our report? And to whom hath the arm of the Lord been revealed? Therefore, they could not believe. Okay? They could not believe. Tandaan niyo po yung phrase na yun. They could not believe because that Isaiah said again, He hath blinded their eyes and hardened their heart, that they should not see with their eyes, nor understand with their heart, and be converted, and I should heal them. Pansinin niyo po yung He hath blinded their eyes. Kapag bulag ka, di ba, wala kang makita. Di ba? At they hardened their heart, hindi na sila nakikinig. Tama? Pansinin niyo to. Bulag ka, tapos bingi ka. Ano na lang yung sense mo? Sense of taste, tapos sense of feelings. Tama? Napaka on time nito kasi may pinapasa ngayon na batas based on feelings, tama? Gender equality. Tama? Pinapasa to kasi based ito sa feelings. Pansinin niyo to. Kung ang batas natin, i-base natin, kung ang paggawa natin ng batas, i-base natin sa feelings. Okay? So, paano pala yung mga nagda-drugs? Masaya sila dun eh. Di ba? Right. So magkakaroon na ba tayo ng batas na pwede mag-drugs kasi masaya sila doon? Paano yung mga tao nagmamariwana? Masaya sila doon eh. Di ba? Gagawin na ba nating batas para maging masaya sila? Di ba? Right. Kung gender of equality tayo, kung pantay ako sa babae, pantay yung babae sa akin, di ba? Ano na ba yun? Gagawin na ba nating batas? Okay? Hindi ba natin ikukonsulta yung Bible doon? Kung titingnan natin, kung feelings lahat ng pagbabasihan natin, ang sabi ng Jeremiah, di ba? The heart is deceitful. Hindi lang siya deceitful. Di ba? Above and desperately wicked. Di ba? So, tingnan po natin. The grounds of becoming a reprobate, ang first point po natin is they harden their heart for the truth. Hindi sila nakikinig sa totoo. Hindi sila nakikinig simple sa Biblia. They harden their heart for the truth. Okay? Hindi sila nakikinig sa Bible. Ayun nila pa. Tingnan nyo, no? Okay, in-honor ng batas natin. Balik tayo sa batas kasi napakasikat niyan eh. Kung sa article natin, in-honor ng batas natin ng Republika ng Pilipinas, in-honor yung Biblia. Tama? In-honor yon. Eh bakit yung mga batas natin wala sa Biblia? Right. Diba? Tama yung sabi ni Brother Chris eh. Mas gusto natin paniwalaan yung kasinungalingan kaysa katotohanan. Diba? Right. Kasi they are blinded. Wala silang direksyon. Blinded na sila, hindi na sila makaunawa. Okay? Pansinin niyo po yung word dito. Verse 40. John chapter 12, verse 40. He hath blinded their eyes and hardened their heart, that they should not see with their eyes, nor understand with their heart. Kaya wala na silang pangunawa. Hindi na nila maunawaan yung mga simpleng bagay. Hindi nila maunawaan yung lalaki sa babae. Okay? Ang maunawaan lang nila yung sa lalaki, babae sa babae. Okay? Tatapin po natin yan mamaya. So, punta po tayo sa Romans. Balik po tayo sa Romans. And unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness, because that which may be known of God is manifest in them,
for God had showed it unto them. So ibig sabihin, pinakita na ng Diyos kung sino siya. Right. Okay? Sino siya? Ginawa niya yung langit at lupa. Diba? May makakagawa bang tao nun? Diba? Pinakita niya na yun. Sabi dito, verse 20, for the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen. Hindi niya sinabi doon, from the creation of the world are seen. Hindi. Sinabi niya, clearly seen. Pinakita niya ng malinaw. Right. Ano mo sa inyo? Yung ano ba, yung damit ko, sino gumawa nito? Tao. Diba? Itong building, sino gumawa? Tao. Tama? Yung halaman, sino gumawa? Diyos, diba? Right. Tubig. Bunto. Diyos, diba? Right. Bakit sabi dito, hindi sila naniniwala. Sabi na, we will not hearken. Okay? Pansinin nyo pa. Because, verse 20, for the visible things of Him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are nalilito ako. Understood by the things that are made, even His eternal power of Godhead, so that they are without excuse. So, ibig sabihin, pag ginudge ng Diyos ang mga taong to, wala silang maisasabi na, Lord, kasi wala nang bahagi sa amin yan. Right. Right. Diba? True. Wala silang masasabi na, ay, may Diyos pala. Walang ganun. Yep. Kasi, they are without excuse. Yep. Right. Ang Pasig, sa lugar natin na to, sigurado naman ako 50% walang may excuse sa ginagawa natin. Amen? Linggo-linggo tayo umahayo ang bawat isa sa atin. Hindi naman nila may excuse na yung harap natin, hindi naman nila may excuse na hindi na tayo babahagi. Tama? Right. They are without excuse. Pansinin niyo pa po. Because that when they knew God, pansinin niyo, no? Alam nila na may Diyos. Okay? Right. They knew God, they glorify Him, not as God. Right. So, ay, oo, may Bible. Yan lang yan, may Bible. Pero, paano naman ito? Diba? Ganon, diba? Paano naman yan? Paano naman ito? Oo, naniniwala naman ako sa Bible. Diba? Pero paano to? Diba? Ba't may paano pa? Kung naniniwala ka na sa Bible. Right. Diba? Bakit may kailangan pa ng excuses? So, they hardened their heart for the truth. Hindi sila, wala na silang pag-asa sa katotohanan. Hindi na sila nakikinig sa atin, sa Biblia. Okay? May pinapasa pong batas na Soji Bill. Bakit hindi siya naka-anchor sa Bible? Okay? Madali lang naman tayo kausap, di ba? Kung ang batas naka-anchor sa Bible, gawin natin batas, di ba? Right. Right. Kung hindi, mag-question tayo. Napakarami pong nililitis na batas. Ang dami pong ginagawa sa mayorya, sa ating Congress. Bakit walang magbanggit ng patungkol sa Biblia? Patungkol sa batas natin. Right. Right. Okay? Why? Kasi they harden their heart for the truth. Ayaw nila nun. Pag pag-uusapan yung Bible, di ba may kahit kaibigan na lang natin, pag pag-uusapan yung spiritual aspect, ayaw nila nun. Yeah. Mag-reject yan sila. Bakit? They're harden their heart for the truth. Okay? Ang reprobate doctrine po, ulitin ko, hindi po ito malabong doktrina. Napakalinaw po nito sa Biblia. Okay? So, they harden their heart for the truth. Pansinin po natin, punta tayo sa Romans chapter 1 verse 21, sabi doon, because that when they knew God, they glorify Him not as God, neither were thankful, but become vain in their imagination, and their foolish heart was darkened. Kung madilim ang paningin mo, hindi ka na rin nakikinig, so, di ba feelings na lang yung buhay sa'yo na sense? Right. Tama? So, ano na lang ang mangyayari sa kanila? Yung feeling na lang. Yung feeling na okay ako dito, yung feeling na okay ito, okay yung ganyan. Pansinin nyo yung mga preachers. Pansinin nyo yung mga preachers na malalaki. Okay? I mean, malalaki ang building, malalaki ang members. Okay? Hindi yung malalaki tao. Okay? Malalaking members, malalaki yung ano nila,
Di ba? Malaki yung church nila. Mhm. Umalis ba sila sa church na yun para mag-mission ulit? Hindi, di ba? Ayaw nila nun. Kasi, comfortable na sila doon eh. Yeah. Mhm. Feeling na sila eh. Di ba? Pansinin niyo yung mga malalaking churches ngayon. Nagso-soul winning pa ba sila? Hindi na. Okay na ako dito eh. Di ba? Okay na ako dito. Upuan ko, may ginto. Di ba? Upuan ko, may ganto. Okay na ako dito. Ba't pa ako aalis dito? Di ba? Marami akong members. 100,000 every week. Di ba? Alis pa ba ako dito? Kukuha po ba? Feeling na lang. Yun yung feelings nila. Aalis ka pa ba kung feeling mo okay ka na? Di ba? Kasi doon na sila nakabase. Yep. Blinded Na yung... Kasi ninyo, itong mga taong to, para maging malaki ang church mo, huwag ka magturo ng totoo. Huwag ka Right. magturo sa Biblia. Yep. Okay? Kasi ninyo, ang preacher na nagtuturo ng mali, ang binabasa niyan mali. Right. Okay? Hindi nagbabasa ng totoo. Right. Tapos kung binabasa niya to, ganito lang tayo. Di ba? Ganito yung mga churches niyan. Okay? Tanungin niyo yung mga members nila kung ano sila. So, punta po tayo sa Jeremiah ulit, chapter 6. So, first point po, the grounds of becoming reprobate, first po, they harden their heart for the truth. Okay? Hindi ko na masyadong i-explain to kasi common na to. Ayaw nilang makinig. Okay? Hindi sila nakikinig sa salita ng Diyos. Right. Okay? Hindi na, blinded na sila dyan. Okay? Punta po tayo sa Jeremiah chapter 6. Jeremiah chapter 6, verse 28. Jeremiah chapter 6. Jeremiah chapter 6, verse 28. Pansinin niyo po ito. Okay? Sabi dyan, verse 28, they are all, okay, lahat. They are all grievous revolters. Okay? Revolters, walking with slanders, they are brass and iron, they are all corrupters. Pansinin niyo yung word na may ERS. Pansinin niyo yung revolters, slanders, corrupters. May common yan, may common denominator yan. Lahat yan, destruction. Right. Kuha niya, corrupters, slanders, ano ba? Revolters. Pansinin niyo po ito. Punta tayo sa Romans. So, Jibil po ngayon, hindi siya nakapasa sa lower house. Man. Ano yung lower house? Yung lower house po, meron kasi kayo higher at lower, syempre. Diba? Pag may lower, may higher. Okay? Right. Ang lower po, parang congressmen, representatives. Ang higher po, senador, mga ganun. So may lower, may higher. So ganun gumawa ng batas. May legislative, judicial, executive. Okay? Si President ang ating executive, di ba? Hindi. Basta yun. Basta tatlo yun. Judicial, executive, legislative. So, tingnan nyo, no? Kung ang SOGI bill, okay, sa generation natin ngayon, hindi na ipasa, sigurado may papasa yan. Okay? Kasi, we're appointed unto tribulation. Right. May papasa yan. Okay? Bad news yun, pero totoo yun. Hindi may papasa in our lifetime, ngayong panahon na to, pero may papasa yan. Sure ako dyan. 0-15, magkakaroon yan 14-1. Magkakaroon yan 13-2. Hanggat matalo. Why? This world is not our home. Hindi tayo dito. Mapapasa at mapapasa yan. Sigurado yan. Kasi we're appointed unto tribulation. Punta po tayo saan kayo pinapunta? Romans chapter 1. Romans chapter 1. Romans chapter 1 verse 26. Pansinin niyo po ito, no? Unang point po, the grounds of becoming reprobate. First point po, they harden their heart for the truth. Pangalawang point po natin, they don't think normal. Right. Okay? Ganun lang kasimple, they don't think normal.
The grounds of becoming reprobate, pangalawa, they don't think normal. Pansinin niyo yung 26. For this cause God gave them up unto vile affections, for even their woman did change the natural use of that which is against nature. Pansinin niyo yung word, against nature. 27, likewise also, the men leaving the natural use of a woman, burn in their lust one toward another, men with men working that which is unseemly. Okay? Ano yung una? Is against nature, unseemly, and receiving in themselves the recompense of their error, which was meet. 28. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient. Ano yung tatlo? Against nature, unseemly, ano sunod? Not convenient. Pansinin niyo po yung word na, yung isang word na lang, unseemly. Kinuha ko po yung ano niya, yung definition niya. Yung meaning nito, unseemly meaning a behavior or action not proper or appropriate. Okay? Anong Tagalog? Tagalog mas maganda eh. Gawaing hindi katanggap. Amen. Right. Gawaing hindi katanggap-tanggap. Ano ibig sabihin nun? Kapag kumain ka na isang bagay, susuka mo yun. Right. Okay? Punta po tayo sa Leviticus. Leviticus chapter 18. Leviticus chapter 18. Leviticus chapter 18, verse 22. Leviticus chapter 18, verse 22. Sabi po dyan, thou shalt not lie with mankind as with womankind. It is abomination. Amen. Okay? Amen. Huwag kang makikisama sa lalaki. Okay? Okay, Bible po ito, no? Hindi po ako ito, no? Bible po yung nagsasabi dito. Thou shalt not lie with mankind as with womankind, it is abomination. 23. Neither thou shalt lie with any beast to defile thyself therewith, neither shall any woman stand before a beast to lie down thereunto. It is confusion. 24. Defile not yourself in any of these things, for in all this the nation are defiled which I cast out before you. 25. Pansinin nyo, no? And the land is defiled, therefore I do visit the iniquity thereupon it, and the land itself vomited out of her inhabitants. So ibig sabihin, sabi ng Diyos, ang lalaki sa lalaki na pagsasama, hindi, ano yan, confusion yan eh. Hindi yan normal eh. Amen. Tama? Right. Ang babae sa babae, hindi yan normal. Right. Hindi yan gawain ng tao. Yeah. Right. That's true. Ang sabi sa sunod sa verse 23, neither thou shalt lie with any beast to defile. Alam nyo, lalaki sa lalaki. Tapos sinundan ng 23, tao sa hayop. Hindi ako nagsasabi dito, Bible to, no? Right. Okay? Ano ibig sabihin nun? Pareho sila ng judgment. Pag ang lalaki sa lalaki pala, parang yung tao pamatol sa hayop. Right. Anong sabi ng 2025? Ito, hindi ko ito maano nung una ko binabasa. Hindi ko pa alam yung reprobate doctrine nun. Binabasa ko siya kasi binabasa ko yung Bible. Curious ka lang, music ka lang. Sabi ko, yan to. Ano to? Diba? Tao, hayop. Lalaki, babae. Ito. Diba? Pero in our days, hindi na to, parang nagiging normal na. Which is not. Right. Right. They don't think normal. 25. And the land is defiled. Therefore, I do visit the iniquity thereof upon it, and the land itself vomiteth. Mag-sink in sa atin. And the land itself vomiteth out her inhabitants. Ano ang mas dudumi pa sa lupa? Wala na, di ba? Nandun lahat ang dumi sa lupa, di ba? Tama ba? Bakit yung lupa sumusuka pa sa ginagawa ng tao? Ganon sila kadumi. Right. Okay? Ganon kadumi ang ginagawa ng tao. Na mismo yung lupa na dumi, nasusuka sa ginagawa ng tao. Pansinin niyo yun, no? Dumi na, susuka pa. Gets nyo? Ganon siya kadumi. Ganon kadumi ang isip ng tao. Ang ganda nila tingnan sa television. Okay?
malinis, maayos, kala mo desente. Di ba? Pero madumi yung ginagawa niya. Right. Huwag po tayong papaloko, marami pong bata dito, no? Huwag po tayong papaloko. Sa nakikita lang ng mata natin. Kasi walang walang direction yan eh. Right. Ang gusto niyan, pansinin nyo, revolters. Tama, di ba? Hindi na ipasa yung gusto ng Soji Bill. Tama? Ang ginagawa nila, revolt sila. Right. Tama? Right. Revolters. Ba't di pumasa? Hindi, tutuloy ko pa rin. Kahit di pumasa. Revolters. Corrupters. Slanders. Ganon sila, kapatid. Okay? Huwag po tayo papabulag, no? Alam niyo, meron po akong Bible study noon sa dating church. Meron siyang anak. Malamya. Anak niya. So, benefit of the doubt tayo, di ba? Pag ganon. Okay. Winitnessan ko. Pero ang sagot niya, sabi niya, tumanggap na ako. Dati pa, tumanggap na siya noon. Parang saved na daw siya, gano'n. Okay, sabi ko, sige, syempre, nandun ako sa bahay nila, baka hindi ako makalabas ng buhay. Hindi, nag-isang ko na lang. Okay, sige, witness tayo. Okay, sumabay naman siya. Pero, alam niyo yun, after a month, nakikita ko pa rin sa Facebook yung post, ganito. Diba? Wala eh. Blinded na yun eh. Right. Okay? Hindi ko masabi dun sa nanay na, Nay, parang pag-asa to, Nay. Hindi ko lang masabi. Pero tinuro ko to sa kanila ng Bible study. Pero hindi ko masabi sa kanila kasi, alam niyo, reprobate is a reprobate. Even if it's one of your member of the family. Right. Even if it's your mother, your father, your son, your daughter, even if it's your spouse. A reprobate is a reprobate. Right. Masakit ang katotohanan pero reprobate yun. Tanggapin natin yun. Okay? So punta po tayo nandiyan po kayo sa Jeremiah. Punta po tayo balik po tayo ng Romans. Romans, Jeremiah lang po tayo. Diba? Sisingitan po natin ng ibang mga verses po. Punta po tayo sa Romans. Romans chapter 1. Pansinin po natin yung for this cause, verse 26, for this cause God gave them up unto vile affections, for even their woman did change. Okay? Binago nila yung tingin sa babae. Okay, may senador. Hindi ko lang papakalanan kasi nangako kay Brother Matthew, I will not name the names. Okay? So, may isang senador. Okay? Tawagin na lang natin sa pangalan. Binanggit pa rin. Pero may isang senador. Sabi niya, hindi pwedeng maging hindi pwedeng maging yung homosexual. Hindi pwedeng maging babae. Kasi hindi ka naman talaga nagdadala ng tao. Tama? Kasi, ang pagiging babae nga naman, sa pagdadala ng tao, di ba? Right. Yun sa Bible yun eh, di ba? The fruit of thy womb is thy word. So, yun yung pagiging babae. So, nag-aalaga ng anak. Tapos may isang homo na umiksena. Sabi niya, ganun ba ang tingin mo sa babae? Napakaliit naman. Sabi ko, ano ang maliit sa pagdadala ng tao? Right. Maliit ba yun? Maliit ba yun? Tiyan pala, ang laki-laki na eh. Di ba? Hindi, pansinin nyo na lang, no? Common sense na lang. Right. Gaano kahirap manganak? Tapos Right. sasabihin mo, Right. yun lang ba tingin mo sa babae? Ano yun lang? Hindi ako babae, pero ramdam ko yung pain. Di ba? Asawa nga eh. Hirap mag-ano, di ba? Hirap ng ano yun ngayon eh. Please eh. Tapos sasabihin mo, babae lang. Come on. Babae lang. So, anong pala ang pagiging babae sa'yo? Sabi niya, sa perception daw. Napakababaw ng tao. Babae lang. Sa pagdadala ng tao, babae lang. Okay, mga babae, puntahan nyo na lang siya. Okay? Pero hindi ko kasi masyadong pero mahirap. Okay? Tayo mga lalaki, alam natin yan, di ba? Mahirap, di ba? Imaginein pa lang natin, mahirap yan eh. Di ba? Kahit hindi pa pinapanganak, pagdadalang tao pa lang, mahirap na eh. Tapos sasabihin mo, babae lang.
Baka hindi. Saan ba galing yun? Ayoko mag-name eh. Hindi ko mapangalanan eh. Baka hindi siya pinanganak, di ba? Ganon. So, okay ba? Punta tayo sa Romans, sabi doon, for this cause God gave them, change the natural use unto that which is against nature. And likewise also, men, leaving the natural use of the woman, burn in their lust one toward another. Burn in their lust one toward. Nakakita na kayo ng nasusunog? For example, itong, sabihin yung Amazon na lang, example. Yung Amazon, di ba nasunog yun? Napigilan ba nila agad? Yung burn? Hindi, di ba? Ganon tong mga taong to. Hindi sila mapigilan. Right. Burn. Nag-burn sila. Gustong gusto nila yung mga ganong bagay. Yeah. Okay? Magtanong tayo sa isang normal na tao dyan. Lalaki. Tanong tayo, yung random lang. Okay? Random na tatay siguro o lalaki lang dyan. Tanong tayo. Gusto mo ba ng lalaki? Diba? Baka mamaya suntukin ako. Right. Kasi hindi siya normal, mga kapatid. Hindi siya Right. normal. Right. Amen. Hindi normal yun. Di ba? Itong society natin, hindi na to normal. Right. Unti-unti ito, hindi na to normal. Alam nyo, bakit ko na-preach to? Kasi baka mamaya sa generation natin, okay pa eh. Di ba? Paano yung susunod na generasyon? Baka mamaya, pumasok sa atin yun. Okay na lang sa atin yun. May malamihan lang naman yan. Sige, member na yan. Di ba? Nagpupush sila na equality. Pero walang equality eh. Right. Gender. Right. Hindi na po ng Genesis. Pero alam niyo sa Genesis, di ba sabi doon? And God created Adam. Di ba? So, si Adam ang unang niyang create. Pangalawa, di ba? So, nakita niya si Adam, nag-iisa. So, kumuha siya ng rib kay Adam, tapos ginawa niya si Eve. Tama? Nasaan yung LGBT? Right. Okay? Maniniwala sana ako doon. Kung, and then the next day, at the 8th day, God created lesbian. Pwede pa eh, no? Pero wala eh. Right. Right. Bakit natin tatanggapin yung hindi? Bakit natin tatanggapin yung wala? Yeah. Wala nga eh. Yeah. Di ba? Sabi nga ng Biblia, hindi katanggap-tanggap. Sabi dito, men with men working that which is unseemly. Nung kumain po ako nung Thursday po yata, kumain ako sa isang fast food, McDonald's. McDonald's na ang papangalanan ko. So kumain ako sa McDonald's, tapos may nakita ko sa likod ko, kumakain. Ako lalaki. Sabi ko, kasi dito, palaro, may playground ng mga McDonald's, diba? May mga playground. Mga bata. So, dalawa. Doon. Parang, sa tingin ng bata, normal na yun, diba? Yeah. Right. Normal na yun, kasi nakikita niya na eh. Madalas niya makita eh. Yeah. Parang, ewan ko, hindi naman tayo pwede mag-skandalo doon. Okay dito, diba? Hindi naman tayo may-ari, no? Wala, nakikita sila ng mga bata. Right. Nakakalungkot, no? Normal na kasi yan eh. Nagiging normal na sa atin. Pantandaan niyo po, the grounds of becoming reprobate, grounds ito, roots. Okay? Para malaman lang po natin, yung root, yung pinag-uugatan nito, hindi sila nakikinig Yeah. sa salita ng Diyos. Right. Pangalawa, hindi sila nag-iisip ng normal. Yep. Right. Hindi nila kayang mag-isip nun. They were not able to be saved. Sabi ng Isaiah, Old Testament yun ha. Diba sabi nung John chapter 12? Sabi pa ni Isaiah yun, hindi na nila kayang i-comprehend yung sinasabi natin. Okay? Punta po tayo sa di ba sabi ko po kanina, punta po tayo sa 2 Timothy chapter 3, yun nabanggit kanina.
2 Timothy chapter 3. Pansinin niyo to. Verse number 7. Ever learning, okay? Ever learning, laging nag-aaral, patuloy na nag-aaral, and never able. Never. Okay? Pag sinabing never, hindi. Okay? Never able to come. Ibig sabihin, papunta pa lang, hindi na nila kaya. Right. To come to the knowledge of the truth. Maski basahin pa lang na hindi na nila kaya to. Yep. Never able to come eh. To come pa lang, di ba? Sana sinabi dito, to understand eh. Hindi eh. Never able to come. Papunta pa lang sila sa katotohanan, hindi na nila kaya. Yep. Ganon sila. Okay? Never able to come to the knowledge of the truth. Sabi ba, baka hindi naman yan sa Reprobate. Verse 8, Now and Jannes and Jambres withstood Moses to do though this also resist the truth. Okay? Resist the truth. Men of corrupt minds, reprobate concerning the faith. Okay? Ano yung reprobate? Corrupt minds resist the truth. Alam nila, paano i-resist sa isang bagay na, for example, i-resist ko yung pagkain. Diba? Big sabihin, natikman ko na yun. Tama? Nire-resist nila yun, yung totoo. Right. Andyan na yung totoo, pinapabahagi na sa kanila yung totoo, andyan yung Biblia, ayaw nila yung totoo. Right. Okay? Gusto nila yung feelings nga eh. Gusto nila yung comfortable lang sila sa kanila. Okay? Pansinin niyo po ito. Corrupt minds. Corrupt minds. Mapunta po tayo sa mga false prophet. Okay? Ang false prophet po, isa po yan sa mga sinasabi nating corruptors, slanders, at revolters. Okay? Paano ko nasabing corruptors? Ang corruption po, hindi lang po sa pera. Meron tayong tinatawag na corruption sa knowledge. Meron tayong corruption of time. Okay? Meron din tayong corruption ng money. Okay? At sa church, nangyayari lahat yan. Right. Right. Money, time, and knowledge. Okay? Nga naman, kapag, kunyari hindi dito, pag ako nakabihis ng ganito, at kilala ko ng pastor, ano ang tingin ng mga, sa ibang church ha, anong tingin ng ibang member? Ay, pastor yan, mukhang magaling yan. Di ba? Kilala ni pastor eh, di ba? Ganun yan eh, di ba? So, regardless kung saan ako galing, regardless kung anong ginagawa ko, pastor yan, magaling yan. Diba? So magpipreach ngayon si pastoran, di ba? Preach na ngayon. Paano niya kinukurap? Kukurap niya yung minds ng tao. Okay? Oo, naniniwala tayo na namatay si Kristo. Di ba? Sabihin nila yan. Naniniwala tayo na inilibing siya. Nabuhay siya pagkatapos ng 3 araw. Okay? Nasa Biblia yan eh. Di ba? O, naniniwala tayo, nabuhay siyang muli para sa atin, ayon sa kasulatan, Corinthians chapter 15. Naniniwala tayo doon. Pero hindi lang yun. Aha, ganun sila eh, no? Kailangan mong talikuran ng mga kasalanan mo. Okay? Kailangan ng repentance. Repentance na naman. Kailangan natin pagsisihan ng ating mga kasalanan. Ganun sila magturo. Okay? Bigyan ko kayo ng example para mas maunawaan natin yung salvation. For example, may utang ako kay Brother Marlon. Okay? Ay, sorry. Kunyari, may utang si Brother Dustin kay Brother Marlon. 100 pesos. Okay? So, si Brother Dustin, hindi niya kayang bayaran yung 100 pesos kay Brother Marlon. Okay? So, ngayon, sabi ko, Brother Dust, ano babayad? Binayaran ko, tama? May utang pa ba si Brother Dustin? Wala na. Tama? Paano kung si Brother Dustin, sabi niya, babayaran ko pa rin. Binayaran niya pa rin. Sa tingin niyo, yung bayad niya ba accounted pa rin sa utang niya? Hindi na. Ganon yung ginawa ng Diyos sa atin. Yung kaligtasan natin. Binayaran niya na yun. Right. Kung babayaran mo pa, hindi na accounted yun sa kaligtasan natin.
Right. wala na yun. Yep. Sayang. Di ba? At kung gagawin natin yon na binayaran, hindi ka na ano. Diba? Hindi ka ligtas. Kung pagsisisihan natin lahat, kasi pag pagsisisi, hindi mo na gagawin, di ba? Tama? Yep. Pagsisisihan ko na po ang lahat ng ginawa ko. So, hindi mo na gagawin, tama? Pagsisisihan ko na po magsinungaling. Subukan mo, di ba? Hindi kaya yan eh. Di ba? Hindi natin kaya yun. Right. Pansinin niyo pa to. Punta tayo sa John chapter... Matthew tayo. Matthew chapter 23, Matthew chapter 23. Ano itong mga preachers na to, hindi lang to basta-basta hindi lang to basta-basta corrupters, no? May characteristics itong mga to. Pansinin niyo yung verse 6. Okay? Matthew chapter 23 verse 6. Sabi dyan, and love the uppermost rooms. Amen. Mm-hmm. Okay? Hindi yan singular. Uppermost rooms. Ibig sabihin lahat ng uppermost rooms. Okay? And feasts and their chief seats in the synagogues. So ibig sabihin, pag nasa uppermost room ka, mapapansin ka, tama? Right. Pansinin niyo yung two words ng verse 26. Yung pinaka two words. And love. Yun yung mahal nila. Hindi naman talaga nila mahal yung tao. Yeah. Right. Ang mahal nila ay sarili nila, position nila. Yun yung iniingatan nila day by day, preaching after preaching. Yun yung iingatan nila yung sarili nila. Hindi nila iniingatan talaga yung church. Ito yun. Hindi nila iniingatan yung church. Masabihin nyo, hindi brother Raffy, mahal ako ng pastor ko. Ba't nandito ka? Diba? Ba't kanya pinabayaan mo punta dito kung mahal ka ng pastor mo? Gets diba? Diba? Kung mahal ka ng pastor mo, ituturo niya totoo. Yeah. Right. Ituturo niya yung Biblia. Ituturo mo na kapag gumawa ka ng mali, magiging kaaway mo siya. Magiging kaaway mo ang Diyos. Bakit? Sabi dito, and love the uppermost rooms. Alam niyo, ang babaw, no? Ang mahal nila, yung mga uppermost rooms. Yung mga lugar. Yung mga position. Yun yung mahal nila. Right. Hindi nila mahal to. Hindi nila gusto to. Hindi nila gusto yan. Wala tayong mga activity na tulad nila. Ang tawag nila sa atin, lame. Okay? Pag wala tayong mga activities sa mga ganito, mga ganyan, mga ganito, ay wala yan. Mga ano lang yan, mga churches lang yan. Okay? So alam niyo, sasaktan ako sa ganun. Kasi hindi lang wala lang to eh. May ginagawa tayo. Right. Sila ang walang ginagawa. Right. Pero sa bagay nga naman, mga corruptors naman yung mga yun. Okay? At sabi dyan, and greetings in the markets to be called of men, Rabbi. Rabbi, gusto nila yung pinapamahagi pa yun. Oy, pastor! Ganyan sa maraming tao. Basta ka na, pastor! Ganyan. Gusto nila yun. Yep. Diba? Gusto nila yun. Sa maraming tao na kikilala sila. Right. Yeah. Gusto nila yun. Okay? Kasi alam niyo mga kapatid, wala na to, reprobate na to. Okay? Wala na pag-asa pang mga to. Huwag na natin pagsayahan pa ng oras. Right. They were not able to come to the truth. Okay? Pansinin po natin. First point po natin, the grounds of becoming reprobate. First point, they hardened their heart for the truth. Hindi na nila makomprehend yung totoo. Yeah. Okay? Secondly, they don't think normal. Simple, no? They don't think normal. Hindi sila makapag-isip ng normal. Isip lang yan, ha? Hindi na nila maisip yung totoo, yung normal. Hindi na nila makomprehend yun. Okay? Punta po tayo sa Timothy. Patalon-talon po ako ng topic, no? Pero yun po kasi para maging maging aware po tayo sa paligid. 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3, sabi doon,
This know also that in the last days, perilous time shall come, for men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy. Alam niyo po, may event nitong last kahapon kasi napaka-traffic sa Santa Maria, Bulacan. Okay? Alam niyo na ang ating kababayan, sabay-sabay ba namang ilog-log yung lahat ng tao? Yung traffic talaga sa amin. Diba? Ano ang nakurap? Ang daming naabala mga kapatid. Right. Alam nyo, ako na lang, magpapasensyo ilang ako ng motor sa bayan. Napata ko ng oras. Motor yun ha. 2 kilometers lang po yun mga kapatid. Laki ang bala no? Nag-isip pa sila? Okay? Nag-isip pa sila ng damage? Hindi. Nag-isip pa sila na marami silang maabala? Hindi. Right. Ang Santa Maria po, bayan po yan. Bulacan po yan. Ano nga pala sa may LX pa? Buti lang nagpasok. Walang biyahe asawa nun, pero wala eh. Ang hirap. Ang hirap naintindihan ng mga tao to. Naintindihan nyo ba yan? Naintindihan nyo ba na makakadamage kayo sa kapwa? Alam nyo po, yung pila po ng truck, napakahaba. Kung mapipicturean mo lang, at saka yung 2 lanes, naging 4 lanes po. Napakalaki ng damage. Tapos alam nyo po yung ano, yung daanan na yon, yung daanan na yung Patol Gate, Santa Maria Patol Gate, may dalawang hospital doon. Paano kung may pupuntang ambulansya? Dadaan yun. Alam man lumipad yung ambulansya, di ba? O ilipad na lang yung ano, sakay. Hindi. Ano yun, napakomprehend nyo ba? Hindi no? Kasi normal kayo mag-isip eh. Di ba? Hindi sila normal mag-isip. Sabay-sabay ba namang bautismo ang lahat ng tao yun? Mga kapatid, abala, laking abala talaga. Right. Laki talagang abala. Buti sana kung may sarili silang daanan eh, no? May silang sariling toll gate, may silang sariling ganito. Walang abala sana. Pasok doon pa sa amin, sa paybayan pa. Di ba? Paano may mga emergencies? Paano yung papasok? Paano lalabas? Ang laki-laki pong abala. Alam niyo po, they are proud. Sinasabi dito, they are proud. Right. Right. Tama, di ba? Ako, mag-baptize ako ng libo-libo. Di ba ako magiging sikat? Di ba? Magiging sikat ako. Pos ako ng traffic eh. Sikat ako, di ba? Magiging sikat ka. Kasi Right. proud nga sila. Yeah. Right. Right. Proud sila. Proud sila sa ginagawa nila. Hindi nila naisip yung traffic. Proud sila ng ginawa nila. Yeah. Okay? Hindi nila naisip yung abala sa tao. Basta proud sila sa ginawa nila. Proud ako dun. Diba? Part ako nun eh. Diba? Proud pa. Ang dami na naabala. Proud pa. No? Hindi ko makomprehend yung ganong ano. Yung ganong attitude. Pansinin niyo po ito. Verse 3. 2 Timothy chapter 3 verse 3. Sabi po dyan. Ito yung sasabi natin kanina. Without natural affection. Wala na silang natural na pagkaramdam. Wala na yun eh. Hindi na sila sa isang reprobate, ang lalaki, hindi na sila na-attack sa babae. Yeah. Di ba? Bilang ako, isang tao na normal, hindi ko comprehend yun. Di ba? Ang lalaki attracted sa babae, tama? Ang babae attracted sa lalaki. Tama? Sila, attracted sila sa hayop. Yep. Tama? Ito po yun, sa Biblia yun. Yung ginagawa nila, mas masahol pa sa hayop. Okay? Pansinin niyo po ito. Without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good. Kung may gagawin tayong tama, kukutray nila yan. Babahay-bahay kayo. Diba? Traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures. Tama, di ba? Wala na silang nakikita, wala na silang naririnig.
Ano na yung pakiramdam? Pleasure na lang yung pakiramdam nila, feelings. Yep. Okay? Lovers of pleasures more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away. Ang having a form of godliness, ito yung mukhang godly, pero hindi naman talaga makadiyos. Right. Ito yung maganda yung kasuotan, maglalakad-lakad yan, yung linis. Diba? Nakaano pa yan, naka-necktie pa yan, maayos yan, diba? Nakabarong pa yan. Pero tanungin mo patungkol sa Biblia, walang alam yan. Sure ako dyan, walang alam yan. Okay? Maski yung kabataan natin dito, kahit sila pa yung mag-challenge doon, hindi nila matatalo mga kabataan natin dito. Kasi walang alam yan eh. Okay? Ano lang yan eh, having a form of godliness lang yan, but denying the power. Naniniwala kami sa Biblia, pero naniniwala din kami kay ano, libro ni ano. Muntik ko nang masabi. Bawal pala ako mabanggit ng pangalan. Di ba? Naniniwala ako sa ano, sa libro ng ano, MacArthur Highway, di ba? Ganun. Naniniwala ako sa ano, ganitong libro. Oo, okay naman yung Bible, okay, pero paano naman yung libro ni ganito? Di ba? Ay. Having a form of godliness, but denying the power. Ibig sabihin nun, hindi sapat yung Biblia sa'yo. Okay? So, the grounds of becoming reprobate, they harden their heart for the truth. Ayaw nila makinig. Puso na yung hinarden nila. Hindi sila nakikinig. They don't think normal. Hindi sila makapag-isip ng normal. Okay lang hindi natin makomprehend yun kasi normal tayo mag-isip. Okay? Hindi sila normal. Hindi nila tayo maintindihan. Okay? Kasi normal tayo mag-isip. Pangatlo kong point, they want to glorify themselves instead of God. They want to glorify themselves instead of God. Continuous to, no? Continuous effect to. The grounds of becoming reprobate, they harden their heart first. So dahil hinarden mo na yung puso mo sa katotohanan, they don't think normal. Siyempre, ano bang makakapagsabi sa atin na normal itong Bible? O normal yung ginagawa natin? Di ba yung Bible? Tama? Right. So they don't think normal. They harden their heart for the truth. They don't think normal. They want to glorify themselves instead of God. Punta po tayo sa ano? Punta po tayo sa Romans chapter 1. Romans chapter 1. Itong mga taong to, makadiskubre lang kung paano tumutubo ang isang mansanas, Diyos na sila. Uy, nalaman ko kung paano nagre-reproduce yung langaw. Diyos na sila. Wala na silang, parang natuklasan mo lang yung creation, parang creator ka na. Parang ganun. Natuklasan lang nila kung paano tumutubo ang gantong bagay, Diyos na sila. Okay? Romans chapter 1, verse 21. Romans chapter 1, verse 27. Because that when they knew God, they glorified Him not as God. Hindi sila ino-honor na Diyos ang Diyos. Neither were thankful. Okay? Hindi sila mapagpasalamat na kinakain sila sa araw na ito. Yeah. Okay? Di ba tayo, pa-pray muna? Pag ano? O baka nagpe-pray kayo pag ano na. Lumighay na. Amen. Ganun. Hindi ba? Diba tayo, papasalamat tayo bago kumain. Pero sabi dito, neither they were thankful, but become vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Verse 22. Professing themselves to be wise, they became fools. Pansinin niyo po yung professing themselves to be wise. Saan sila nagpa-profess? Themselves. Professing themselves to be wise. Okay? Di ba kanina, they love, doon sa Matthew, they love affirming truths, they love calling rabbis. Di ba? Tama? Mahal nila yun, di ba? Anong opposite nun? Kapag hindi mo sila tinawag na gano'n, mahal sila. Yep. Okay? Uy, nag-masteral ako. Tatawagin mo lang ba akong pastor? Di ba?
Master pastor, gano'n. Diba? Master na pastor, ano ba? Diba? Nakaabot ako ng ganito, degree. Tatawagin mo lang ba akong brother? Kuha? Right. Kuha po ba? Kapag hindi mo sila tinawag na gano'n, nagagalit sila. Kasi they love uppermost things. Right. Gusto nila yon. Kapag hindi mo sila pinagbigyan, magagalit na sila. Yeah. May pride na yan eh. They profess themselves na matalino sila. But they became fools. Totoo, kasi ang tingin natin sa kanila, fools. Right. Tama? Master of divinity, di ba? Mga ganun. Doctor degree of divinity. Di ba? Parang hindi mo na mahawakan yun. Napakabit. Parang ganun. Right. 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 Sabi nga ano yun, pagpasok mo ng bus? Divinity. Parang ganun. Sir, bayad po. Hindi, master ako. Pag ganun. Hindi, di ba? Right. Ang hirap maabot ng mga tao, hindi na sila mahawakan. Di ba? Uppermost rooms. They profess that they knew God, but they glorify Him not as God. And change, verse 23, and change the glory of the uncorruptible God into an image made like to corruptible man, and to birds, and four-footed beasts, and creeping things. So, ang glory ng Diyos, di ba? Ang glory ng Diyos, walang kapantay ito, di ba? Ang glory ng Diyos is yung creation, yung ginawa niya sa atin, nakikita na yan, di ba? Nakikita na yung kaluwalhatian ng Diyos sa atin sa araw-araw. Araw-araw humihinga ka. Pero hindi sila naniwala doon na galing sa Diyos. Right. Naniniwala sila galing yung sa langaw, naniniwala yung galing yung sa lamok. Galing yung dito sa four-footed beasts. They change. Okay? They change. Hindi nila paniniwalaan, pinaniniwalaan natin. Okay? Ang gusto nilang paniwalaan, yung gusto lang nilang paniwalaan. Right. Kasi yung Diyos sila eh. Right. Nalaman ko kung paano lumilipad yung ibon, Diyos na ako. Diba? Nalaman ko kung saan galing ang ibon. Diyos na ako. Commercial lang, saan galing ang ibon ng creation? Alam nyo ba? Saan galing ang ibon sa creation? Tanungin nyo yung mga scientists. Alam nila yun. Hindi, just kidding. Punta tayo sa Genesis. Saan galing yung ibon ng creation? Genesis chapter 1 verse 20. Saan galing ang ibon ng creation? Genesis 1 chapter 20. And God said, let the waters bring forth abundantly the moving creature and hath life, and fowl that may fly above the earth in the open firmament of heaven. Saan galing? Sa water. Diba? Let the waters bring forth abundant, and the fowl, doon galing. Pero tanungin mo yung science. Uy, galing yan sa diba? Galing yan sa maliit na tadpole, diba? Ganon. Ganon yung gagawin nila. Kinukurap nila. Ano nyo ba? Ito yung grounds. Ito yung pinaka-grounds. Okay? Bakit yung mga atheist, bakit, di ba, ang atheist po, sa hindi nakakalam, atheist ay walang Diyos, wala silang kinikilalang Diyos. Diyos nila, sarili nila. Sila Stephen Hawking, pangalan ako. So, ito yung mga atheist to, mga atheist. Wala silang Diyos. Wala silang kinikilalang Diyos. Pasin ninyo, bakit yung mga atheist, kilala sila sa evolution? Naisip nyo na ba? Ba't kilala sila sa evolution? Bakit hindi na lang nila i-corrupt yung si Jesus Christ? Ba't nila i-corrupt yung church? Ba't kilala sa evolution? Alam niyo kung bakit? Kasi, pag kinurap mo yung evolution, yung very beginning, corrupted na lahat. Right. Tama? Kapag nalaman ko kung saan galing ang tao, na galing sa unggoy, hindi na nila paniniwalaan yung Bible. Tama? Right. Right. Galing daw tayo sa unggoy. Ikaw na lang. Diba? Man. Hirap naman nun, galing ako sa unggoy, diba? Sakit nun, galing ako sa hayop. Ibang araw nga ako ginawa ng Diyos eh, para mahiwalay ako sa hayop eh. Tapos sasabihin mo, galing ako sa hayop. Diba?
Pero itong mga tao to, inisip nila, galing tayo sa hayop. Kasi, blinded na sila. Reprobate na sila. Never able to come to the truth. Hindi na nila makomprehend yung totoo. Hindi nga nila maintindihan yung Bible eh. Diba? Ito pinagtataka ko, hindi nila maintindihan yung Bible, bakit nila sinabing mali? Gets nyo? Bakit mo sasabihin mali ang hindi mo maintindihan? Diba? Ganun. Bakit mo sasabihin mali ang hindi mo nga maintindihan? Hindi mo nga maintindihan. Paano mo sabihin mali? Okay? At itong mga scientists na to, okay, itong mga atheists na to, ang gusto nila yung maging sikat sila. Right. Diba? Pag ang isang star na discover, kunyari, na discover ni Juan de la Cruz, ipapangalan yung kay Juan de la Cruz, tama? Right. Gusto nila yun. Okay? Yun yung bottom line. Ito pa yung grounds niya. Ang evolution, nung bata ako, tinuturo siya sa elementary. Right. Tinuturo siya sa mga kinder, di ba? Evolution. Right. Tanongin niyo yung mga elementary. Tinuturo yun. Nung time ko, tinuturo yun. Hanggang ngayon yata, tinuturo siya. Ito yung tanong. Bakit tinuturo sa bata? Tingin nyo, ba't tinuturo sa bata? Why they are teaching evolution on the children? Kasi kinukurap nila yung bata. Right. Okay? Lalaki yung bata, maniniwala siya, ay galing ako sa unggoy. Diba? Galing ako sa Big Bang. Galing ako sa from nothing to something. Diba? Galing ako doon. Ano mangyayari sa bata? Magkakaroon siya ng heart. Pag tagal, yung bata, lalaki, magkakaroon siya ng hardening of the heart. Okay? So, ang mangyayari, nagkaroon siya ng hardening of the heart, ang mangyayari, hindi niya kilala yung Diyos. Okay? So, ang mangyayari, dahil hindi niya kilala ang Diyos, ay kilala niya yung Biblia, magagalit siya sa Diyos. Right. Yun ang grounds. Bakit tinuturo sa elementary o sa mga kindergarten yung evolution? Bakit hindi ituro yung creation? Right. Yun yung grounds. Sino dito yung nag-aral elementary? Lahat naman tayo, di ba? Okay? So lang may amen eh. Joke lang. Pero lahat tayo nag-aral elementary. Lahat tayo tinuruan ng evolution, tama? Right. Charles Darwin, di ba? Darwin, kilala ko yun eh. Di ba? Kung bata ako, tinuturo yun. Galing tayo sa ganito, Homo erectus, Homo sapiens, mga ganyan. Ba't walang homosexual, no? Walang homosexual. Ayan, di ba? Siguro pag bumalik ako sa tanong mo nga ba't walang homosexual? Ay, nalitat siya. So, ano to? Anong essence? Ba't tinuturo ito mga bagay? Sabi ko nga sa inyo, maaaring in our lifetime, hindi maispasa ang SOGB. Pero, in the other generation, may papasayan. Right. Sure ako dyan, may papasayan. Sa Amerika nga may pasay. Dito pa. Di ba? Pansinin niyo po yung Romans chapter 24. Bigyan na tayo konti application. Verse 20. Romans chapter 1 verse 24. Romans chapter 1 verse 24. Romans chapter 1 verse 24. At sabi dito, ito yung pinakauna. Okay, ito yung pinakaunang banggit ng God gave them up. Wherefore God also gave them up to uncleanness, sa mga matuduming bagay. Okay? Through the lust of their own heart. Saan galing yung madumi? Sa pita ng kanilang puso. Sa pita ng kanilang kagustuhan. Hindi yun galing sa Diyos. Pansin nyo? Ang pita ng kadumihan, hindi galing sa Diyos, galing yun sa kanilang sarili. Okay? Through the lust of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves. Ang nakakahiyang gagawin ko sa katawan ko ay pumatol ako sa isang lalaki. Right. Tama? Right. Ang nakakahiyang gawin ay isang babae pumatol sa isang babae. Meron po akong last na lang. Meron po akong meron siyang pamilya siya. May anak siya, 3. Tapos yung anak niya, malalaki na, namatay yung asawa niya. So, alam niyo ba, yung live-in partner niya ngayon, babae. Ba't ganon? No?
may asawa kang lalaki na matay, di ba? Tapos, may mga anak ka, tapos papatol ka sa babae. Ano tinuturo mo sa anak mo? Gets nyo? Leaving the natural use of a man. Pumatol siya sa babae. Okay? Pansinin niyo yung verse 25. Who changed and served the creature more than the Creator. Who is blessed forever. Amen. Pansinin niyo po yung word na Amen. Kapag may word na Amen, it means so be it, it means finished. Tama? Sa letters. Sa letters ni Paul, pagdating sa Romans, sa dulong verse ng Romans, dulong word ng Romans, may Amen. Ibig sabihin finished. Okay? Hindi aksidente nandiyan yung Amen. Kasi alam nyo, dito tapos na ang Diyos. Kasi pagdating sa verse 26 hanggang 32, puro gawain na ng ano yun, di ba? Reprobate. Ano yung sinabi niya sa verse 18 hanggang 25? Ito yung mga grounds. Bakit nagiging reprobate ang isang tao? Pagdating sa 26, yung gawain na ng mga reprobate. Okay? Hindi yan aksidente na nandyan yung amen. Kasi tapos na ang Diyos sa kanila. Diyan pa lang. Right. Okay? Last verse, 32. Who knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them that do them. Pansinin niyo po yung who knowing the judgment of God. Alam nila pumunta nila ng biyang. Alam na nila yun. Right. Huwag mo na silang sharean. Alam na nila yun. Yep. Tama. Wala na silang pag-asa. Who knowing the judgment of God, ibig sabihin, alam na pala nila na pupunta na sila ng impyerno. Sabi nga sa banner, parang masaya daw yata sa impyerno. Ikaw na lang. So alam niyo po, ang mundong to, magcha-change ng fashion. Magcha-change ng norm. Okay? Pero ang judgment ng Diyos hindi nagbabago. Amen. Okay? Reprobate is a reprobate. So ito yung mga grounds ng becoming a reprobate, kung bakit sila nagiging reprobate, bakit sila nire-reject ng Diyos. Okay? Saglit po tayo yung muko, tayo po'y manalangin. Let's pray the will of Diyos, aming ang Panginoon.